subli ulit programa na Polwan at kami manin dito ay lang 98.5 IFM, ito Idol Tanga FM. And you're still with Idol John Mark, Pastor, Operator, and Balsamador. Di ka muna pa na dyan may isang operator dito ay napansanag pa yubyuba. Aji request da kanyam niyo nga 15 years ago makadigdigos ka no je gruura yun. Sir, makadigdigos na kon nga murayik pa request ko 15 years ago. Ala ka tani madi makadigos sa atin no madi nga makantaan na jay. Ayun ba na makatiman. Ay, apa ni Ate Bel ko labat ato ay. Nagadote text dito ay, text line. Hey, oh, hello Idol, magandang tanghali po, pa-shoutout sa akin na laging nag-iisa. It's me, Grace ng Pangasinan. Oh, Pangasinan. Maya man. Hello mga Idol, para kay J. Arak. Naglimas ni Arak, kung nagayang. Noel Atoy, taga San Isidro, Ilagan. Naimbag nga malam mo Idol, kabla ko matagito ikadwak ngagbanbantay. TASF to'y paliweg Idol to'y nang nangruna kini Kapitan May Nelson Layo na to'y Layuga ken amin nga kagawad ken tanod agraman sekretaryo nga adda amin dito'y checkpoint atta di nagkablaaw rik adda ti barangay paliweg syudad ti Ilagan yagan lagi amin apo dita Ilagan amin nga frontliners dita. Good PM po Marites Argarin pakantayon jay tagal kita hinanap kay tagal kitang hinanap-hanap. Kung anong sabi ka? Hi Idol, pabati kami rito sa Apanay, Alicia. Binabati ko rin po si Feliciana Ferreira na madaming kausap sa phone. Sana all. Makapal ka manon. Idol, para guys po ng kantang Lockdown. Na ba? Nang parody ng Lobat na ba? Thank you Idol, continue making us happy. Ayan, di ko pa po narinig yung Lockdown na ba? Na parody ng Lobat na ba? Oh, ya request da kanyam na nga 15 years ago. Makadigdigos ka noon, di nga madikanog digos sing gana kantaon. Ala po kasano tatagkan ko mukhang kansyon nito 15 years. O di 16 years? 15 years. Sir, makadigdigos ako kung na. Ano tayo? Kung na natin na. Makadigdigos ako nga murayik pa yung request ko kung na 15 years ago. Okay, baliwam latan kabsatahan po sa nga kabisado na 15 years. Ate Bel ka no, baliwam ka no. Oo. Kung nada dito yung pahay ni Jim Paul Manuel. Paikan tayo man dyan alas 3 ti parbangon. Ken pay kablao latan ti kadwak agbuibuya kanyayo tatato ay Dubai kadwak ni Kuya Joel ken chak ni Jim Paul nga mga agkap-kape. Maya. 15 years. Kabisado ka diya. Siguro. Ganda po ng boses nyo. Wow, salamat from Pressy Gilbert. Pa-shoutout po watching from Macau, from Georgia, Georgina. Sir, kablao man iti family Labuanan. Ken family Pasko dito Ranyag, Burgos, Isabela. Salamat po from Benitez, Labuanan. And hello to Mark Angelo Yadao, Ngagbuibuya. John Ace Leal, tinagan na magandang hapon Idol. Binabati ko nga pala ang mga magulang ko na nakikinig sa ilalim ng puno ng buko. John Ace Leal ng Malig, Isabela. Aji pa lang stress para bangon tayo ikibalang. Okay, naibalat na tayo dyan. Okay, okay nga Rod, as requested, here is something request from... ni Jim Paul Manuel iti Dubai. Nga madamang agkap-kape. Kadwa na kanaw ni Kuya Joel. Kape mo ta. Nabasa mo ito eh? Bon. At damangaw awag ken ka oras alas 3 ti parbangon mangegmo sam it samiwen ni ayat may sa papel nga sirayan ta si bahay mo ako na ay ayaten ka di may sa anang ted ken ka ket puso nga grukbab ken ka ngem di mo pulos pagarupen tagtagain pen naka tuy kanta mang sagi
puso. Siyak tegrayo ken ka, ngamin awan kapadpadang at kaunggak, awan makabulod ngadda kadtoy puso. Sikalaeng biyag ko, ngamin awan kapadpadang at kaunggak, awan makabulod ngadda kadtoy puso. Sikalaeng biyag ko. Maysa anang tedken ka, ket puso nga agrukbagken ka, ngem di mo pulos pagarupen. Tagtagain pen na ka, tuy kantamang saging tapuso. Siyak tegrayo ken ka, ngamin awan kapadpadang at kaungga, awan makabulod ngadda kadtoy puso. Sikalaeng biyag ko, ngamin awan kapadpadang at kaungga, awan makabulod ngadda kadtoy puso. Sikalaeng biyag ko, sikalaeng biyag ko, sikalaeng biyag ko. Naimbang adayo amin idol pa shoutout kinilakay ko nga ni Michael Ferrer ken Jaya doang anak mi nga ni Vea ken Eliza iti Jones Isabella. So we're back ket itutuloy tingal tapo iti panagbasa kada kita messages yo kuno na toy ako nabasag sa tayo tayo yehey Domingo manan good PM anong June and aling John Mark request ko man di basol ko kadi kuno nila kay ko nga ni Ronald Clavero kan kadigi pada nga nakapasada naka home quarantine dabarkads Sargento Sani Bong ken amen nga ZMP Patoda agyaman na kati ado it's me Yoli kuno na may sapay nga pangablao. Hello idol, binabati ko nga pala ang lahat ng mga tagapalanan ni Isabela. Well, good afternoon ka na kayo. And naimbag nga daw yo idol kahit kuman nga kablawan ti family Blanza nang runa unay kinilakay ko nga ni Elo alias Kawiwit ken nagiti anak mi nga ni Leandro Rosing Cangino Ella kasamot ken to apok nga duwa ni Roan Mau ken Julian ken Yasi ti nagkablaaw ni Gina Alawigan of Blanza dito San Guillermo Isabela. Alawigan Blanza kaya ti apelyido na. Wow naman, napakaganda ng boses nyo. I love you, idol. It's me, Grace, again, of Alamina City, Pangasinan. Uy, nagadayo. Ayan. So, karo ba? Kaskan na kayo na po nga ibalbala ka dito gobyerno. Keep safe.
social distance and everything. Kat adama de gidi sonata apo nga naputputar mi. Buyain nyo lang apo ita YouTube channel mi kaaruba aditan apo. Kasatoy version mi nga kung gusto mo pang mabuhay kuna na dama de gidi garapon. Ayan, garapon. Ipatukar taman balong pagin inanaanta. So maisagot mi apo datoy kadagiti so amin nga frontliners ita abroad, especially the gitay nurses and doctors and OFWs apo. Ayan, ket this is entitled garapon. Ayan, ket isagot mi apo kada kayo amin. Nadagsin ti baro kong daytoy. Maiwag kadatatang kenanang pasarabog inakun na isaganan ara-ara pa apag iti is-isim da sadyay airport into sumabat da nairod nga agad da kaniya mangpunas kinaawan kot na bayag ngem kasla saan san agpanag tadamet din sa bali apasama at ganito pa'y nga tati Paskua no garapunton iti sa batenda garapun adapun nila una alagiplay ngenti pileg na naknuntun ti lulo at Paskua no di taya makipagmaymaysa amangan no di tayo nagkikita sapsapay kon mangrambak Paskua Kunak idikit nagasak kami ta nagdakkel ganariti obrami doktor nurses ipasindayag mi dakam gayam umuna amapisti ngem bareng nuwag baliw pa'y tiyempo nuwag pupuk ket ipampamay sayo awanti saan ken ni ako makapagpaskwa kambita arpadio at ganito pa'y nga tati Paskua no garapunton iti sa batenda garapun adapun nila una alagiplay ngenti pileg na naknuntun ti lulo at Paskua no di taya makipagmaymaysa amangan no di tayo nagkikita sapsapay kon mangrambak Paskua at ganito pa'y nga tati Paskua no garapunton iti sa batenda garapun adapod nila una alagiplay ngenti pileg na napnuntun ti lulo at Paskua no di taya makipagmaymaysa amangan no di tayo nagkikita sapsapay kon mangrambak Paskua Okay, ito nga medyo nasakit. Apo nga sonata. Talagang
dapat pagyamanan tayo po tayo frontliners tayo, isip-sip bata ti biyagda, kada tayo aglalo kada kitay napukawen apo nga do doctors tayo and damo may isang nurse nga napukawen. So, keep safe, stay at home. Dan sa pulis eh. Oh, dapay. Okay nga Rod. Good afternoon matapo kini Kabsat Jonalyn Agzalda Bautista kat kuna na toy sir kuna na mo kahana mo papaawag sir kanya na Manong, wala nalatan pakikablao na kami manapo dito'y Sili, Aurora, Agzalda and Bautista family, madamati swimming mi sir, thank you. Ay, kat keep safe kat aglalo kat ay nangatadis pag swimingan da. Baka di ko tawag di dyan na Bumbaan. Bumbaan. When na swimming pool jili ko danda iti. Siguro. Ada swimming pool jili ko danda iti. Di ka mo. Ang tala nakadanon. Ito naman minsan ka padanunin da kami. Tano amuming ada swimming pool talikod. Tiamok lang ando ti bugambilya dita. They drafted one. Different colors. Yan. Ngarod, balong. One. Kana ni John Ace Leal, magandang hapon idol. Binabati ko nga pala ang mga magulang ko na nakikinig sa ilalim ng puno ng buko. Buko? What? Kung naman ni Milbert Agkawili na imbag nga malam mga idol, great kuman amin nga kabarangay, dito'y barangay Rizal, Gamu. Kastamot dagiti nagagat nga barangay official mi Kentano. Thanks idol kanta nyo jay Mr. Love da Salanta idol. Thanks po. Ay nalpas mi nga nakanta apo tan. And kuna ni Mary Ann de la Cruz, hi kuya pabati po lahat na taga barangay Labinab at yung mga masisipag namin na mga frontliner po at sa asawa ko Ronald, ingat po tayong lahat. God bless from Mary Ann de la Cruz. Ay, kasi ka dito jay. Kuna ni Wesley at Tumaliwan. Good PM mga idol. Request ko man jay kanta nga isem. Tapno umisem tayo lahat ora dati. Epidemya nga dumtang dito ipagilyan tayo nga Pilipinas. God bless us all. So, correct lahat. Talaga nga masapol tayo po tayo umisam latang ngarod and agtipid-tipid tayo nga mong tayo amok kaslang aduti limbo mo kabayatan iti enhanced community quarantine. Amo Diyos ko kunan ni bakit ko di nakikita da kada kitay kaduana di simbahan iti kita repat ako. Apay nga ita agluluumog mat aminan kunada dun sa tidakes nga iyag iti iti COVID. Siyempre mangan maturog iti bra. Una gubra mo ba state kasi ay abo fast. Talaga nga lumubog ano kasi yan. Makita di fast beat. Ano nga fast beat? Teng. Kasi nga road. Anyway, kata kasakbayan di pa nagkantata balong kata ag-update naman pa so sakbay aboy namin road. Natin mo na update report. Mani po dito pagkayam yo Idol June kaya Idol John Mark. Ayan, so umakyat na po sa 22 ang tinamaan ng coronavirus disease o COVID-19 sa buong lampak ng Cagayan. Isa ang naitalang naidagdag sa mga nagpositibo sa sakit at tinukoy na si PH3098, isang 50 anyos na lalaki mula sa Tugigaraw City, Cagayan na may travel history sa Metro Manila. Ayan. Si PH3098 ay kasalukuyang naka-admit sa Cagayan Valley Medical Center. So mula sa 22 na COVID-19 patients, sa rehiyon ay 10 dito ang nakarecover na sa naturang sakit. So mano lang tinababatin balong? 12. Ayan. Apo, ag-mic ka kumamot ha. At sa kasalukuyan ay mayroong naitalang person under investigation o PUI na 364 sa lambak ng Cagayan habang nasa 13,567 naman na person under monitoring. Nakado so mamesa lang nga pati ka na sa one data. Ngano si Kakat?
person under investigation or monitoring adita ka man babalayo apo paay pang aso awang kat ko matirom rumwar hangkay ko maapo nga rumwar ulitek hangkayo nga Rom-rom-war. hangkay nga rumwar tapno nga umadon ti PU ay kada PUM tayo tapno ag flat maten apo iti graph tayo tahket ni nga pangato Kung garaw. but anyway managsakan kami apong mga ipatamag out of 22 sa nga pulon apo tinaka-recover so awampay apo iti death tayo dito yan tayo. That's a good thing. Ado ti mamatay ag paiso, damo dagiti mamatay kasla DJ Barrio medyo Villa Carmen nga mga COVID ti Kidney failure. Kidney failure. Amo mo di kidney failure. Renal end ko naman. Sige. Awad. Nay, maudi nga sonata. May sape nga sonata Sikamoy, tumira ka ba't ko Tumira ka ba't Kanta Owen, nga rod, at babalaang as requested ko na tatatay, kaya nga umisam tayo lata, o ano niya man din paspasamak ka tayo ito, isong tiraan tayong balong ato'y isam. Isang mapakabayagak pangmumuray dagito'y mata taisot makaagas mangliwato'y kaunggat isang madutisawan na aday isang mamakagura aday isang marayawan na ka aday isang pamagustukan ka Uray adda amin kanya arigat Uray pa'y nuag pupong tutak Uray pa'y nuag paspasunudak Nuwes man nakriknak mapagmayat Isem Umisem ka man biyag ko Naulagam Banto'y barukong ko Kaisen mo Isot mangay ayo Day ti pusok Napnuan tilindo Isang mapakabayagak pangmumuray dagito'y matak taisod makagas mangliliwato'y kaunggat isang madutisawan na aday isang mamakagura aday isang marayawan na ka aday isang pamagustuken ka Uray at aming kanyak arigat Uray pa'y luwag pupong tutak Uray pa'y luwag paspasunudak Nuwes man nakriknak mapagmayat Isem Umisem ka man biyag ko Laulagam Manto'y barukong ko Kaisem mo Isun mangay ayo Day ti pusok Napnuang tilindo Okay, sakbay nga good wakasan to dati sonata. Kablao man ni Father Michael Linga. MS greetings to my former parishioner in Ramon Isabela and in Nagalgalingayan Pangasinan ko na ni Father. So kadagit sa amin ang apong parishioner na iti San Roque, Candy Jaya Nagalgal. Good afternoon. Isem Umisem ka man biyag ko Laulagam Manto'y barukong ko Paisem mo Isot mangay ayo Day ti pusok Napnuang tili